bata pa kukul. Ang kukul. Tagol. Morning, tits. Tita. Tanya. Chinita. Sino? Ako? Magandang umaga. Morning! Nakakago. Hindi na naman ito nakainom ng gamot. Doc, gising na siya. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan pa ng luhika, mahika at walang konsensya. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Mahilig ka bang tumakbo? Hindi sa eleksyon, kundi sa kalsada. Tumakbo sa ex. Pangit kasi. Ses. Pero na-inlove dati, no? Nakapagtala ang 55 anyos na babae mula sa Belgium na si Hildy Dosogne. Isang bagong world record ang kanyang nakuha na most consecutive marathons. Noong taong 2024, nakalahok siya sa 366 full marathons. Kung susumahin, nakatakbo siya ng mahigit 15,000 kilometers. Dating hawak ni Urchana Barley ng Australia ang record na 150 para sa women's world record for most consecutive marathons. Pero noong May 30, 2024, naagaw na ito ni Hilde. Inamin ni Hilde na sa kabila ng kanyang monumental achievement, hindi madali ang tumakbo ng 42.195 kilometers kada araw. Ramdam niya ang parusang tinatanggap ng kanyang katawan. Pero ang pinakamabigat niyang challenge at nagbibigay sa kanya ng mental stress ay ang pagpwesto niya sa starting line araw-araw. Ikaw, kabisyo, tumakbo ka ba papalayo sa ex mo? Yan ang ating Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Morning call! Morning, Tits! Kabisyo! Feel good morning! Thank God it's Friday! January 24, 2025! Sa oras ng 7:30 ay kasama na ang pambansang angkol at tumatakbo palayo sa mga chicks. Angkol Dago! Ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Kasama ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo at tumatakbo rin. Papalapit ang mga ex. Hindi maka-move on. Ang pambansang tita, Tanya Chinita! Tanya Chinita. Siya ang sexy hot, yummy natin nakita. Tanya Chinita, di pambansang tita. Thank you, Paul! Kasama niyo rin ang pambansang senior Mang Kano! Kailangan talaga tumakbo papalayo sa kasalanan. Tama. Ay, nagbago na tayo. Magba-Bible study na tayo dito. Hindi pa naman. Basic, good morning! Good morning! Magandang Mang Kanor, 55 Kanor, years old. Pwede pa? 55, pero Pass. Di pa tapos physically fit. Pass nga eh. Payat, sexy. Pass. Bakit? Ayoko na nga. Paano kung pag 55 na ako? Pass na. Pass na din. So, ano talaga, age does matter talaga sa'yo. Pass na. Pass na. Hindi ko na kaya eh. Pass na ako. Ikaw yung nag-pass away. Pass out na.
Pero believe ako, Tits, Totoo ko. Bilang babae, 55 years old ka na pero physically fit, very active. Iba talaga nagagawa ng exercise. Lalo yung pagtakbo. So, napansin mo dito sa atin na sa CCP area, CCP jogging grounds, area. maraming nagja-jogging. Exercise area. Sa may Lunita. Ma'am, Lunita. Iba yun eh. May banig dun eh. Nakaiga. Ibang exercise eh. Oo nga. Parang siya May gumagalaw sa kumot. Patay. Nag-camping. Yung lang. yung runner. Nag-camping sila doon sa may Lunita. Pero nakakatuwa yan. Congrats to her. Ano daw, ngayon daw, na siya, sinisingil na ba siya ng... Ang pinaka-ano daw niya, Tits, alam mo yung... Kailangan mo i-challenge mo yung sarili mo. Yung pag nasa starting line na siya, dun na, ano ba, tutuloy mo pa ba to? Pagod ka na, paulit-ulit na lang to. Rutinary na eh. Takbo ka na naman. Di ba, minsan aabutin ka ng katamaran. Yung mga nagja-jogging, ako, na-experience ko, Tits, na, uy, medyo makulimlim, baka umulan, wag na lang. Di na ako tatakbo. May mga hindrance, pero kung gusto mo talagang tumakbo, kahit maulanan ka, mag-e-exercise ka. Diba? Wala talagang pinagkaiba sa mga babaero talaga. Bakit na naman? Ano na naman, tumakbo na nga eh. Kasi sabi lang ni Uncle, pag gusto may paraan. Pero pag tagal na Pag kayo, ayaw? uy, madilim eh. Ano ka na lang, mag-van ka na lang muna, di kita masusundo. Ganun! Pero totoo, iba sinundo. Patay. Patay. Oh, May diba? mga hindrances, pero dapat consistent. Consistency is... is key. Lalo sa mga babaero, consistent silang babaero. Ano na naman kayang ginawa sa kanya? Pinang-away na naman kaya? Wala. wala naman man ka. No? Sinasabi May lang mga ni Tita. nakausap lang. Na naman! Pero yung mga tatakbo dyan, gusto nila magiging fit and healthy sa 2025, ituloy nyo na. Huwag na yung, saka na lang. Sino kung kinakausap mo? Sarili ko rin. Patay. Mang Kanor, ikaw, naisip mo pa ba mag-exercise? Exercise? Hoy, exercise. 6 na exercise. Exercise. Ang galing mo talaga. Ang galing mo talaga. Ang mga babaero mo talaga. Busy. Yung exercise. Hindi ko na kaya mag-exercise, Tits. Kailangan ng exercise ko yung dila na lang. Kailangan lumambot ng dila ko. Medyo tumitigas na matanda na kasi ako eh. Yung dila, papalambot. Pangit nung sa'yo eh. Parang may green-green. Ano ka, butiki? May hati yung dila ko, 3 hati. Graphics! Ay, nako. Good morning sa mga... Ano yan? Ba't? Sabi ng... Sabi, ikaw magtanong. Sabi nung runner? Sabi ng babaero. Hala, saan kaya siya galing? Yung babaero? Yung snatcher. Ay! Marami dyan sa Quiapo. Kasi Snatcher? yung runner, tumatakbo Ay, nag-jogging Nag-jogging. Yung runner? Yung snatcher. Ikli ng short? Yung runner, patingin. Snatcher? Patay. May kasunod. Sabi mo, Tapos sasabihin mo, hindi ka babaero. gusto ko lang laruhin kung totoo maiksi. Yung short ng runner. Laser ng snatcher. Inagaw yung cellphone. Inagaw ng snatcher? Inagaw ng babaero. Paano? May nag-chat na ibang Sa babae. babaero? Sa runner. Ay, kaya pala. Nagka-gold medal. Ha? Sa Paris Olympics. Gold medal. Gold medal? Gold medal. Nag-gold medal nga siya. Nakatanggap siya ng gold. Sumagot ka! Yung runner. Yung snatcher. Naka-gold medal. May medal pa ang langya. Ang ganda ng running shoes. Ng runner. Ng snatcher. Pinabol tuloy ng tanod. Yung snatcher. Yung runner. Ay, kulong yan. Yung snatcher. Babaero. Paano? Ang daming babae. Yung babairo. Oo, basic. Akala ko yung tanod. Mag-exercise kayo. Pawis na pawis. Yung runner? yung snatcher. Ay, mali. Ang gulo. Ay, sa mga tumatakbo dyan.
Good morning! Mag-exercise ng maayos sa ingat. Uy, na-injured yung tuhod! Ano, ng runner? Ang snatcher! Lagyan mo ng betadine! Yung tuhod ng runner? Yung babaero, parang di na siya mambabae. Uy, hindi pa rin nakamubon. Tuloy-tuloy lang May pakikinig. sports brush eh. Yung runner? Yung snatcher. Tingin. Para hindi umalog. Patingin. Yung runner. Patingin ng snatcher. Oy, malaki nga. Yung snatcher. Yung runner. Eh, basic. Nasnatch niya ang puso ko. Uy, nung babaero. Basic.